Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit si Mike, Mr. Typhoon Padua, nagbabalik sa ating latest update. Ito po ang ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Agosto 1 hanggang 3, 2026, Sabado hanggang Lunes. Tagalog version po ito, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Cabredo at ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Well, meron po tayo binabantay na dalawang weather system. Yung isa, mahinang LPA, si 94W, malapit sa Bicol. Hindi siya masyado kumikilos. Although, gumagalaw siyang westward, palapit sa Bicol. But napaka-nipis ang kanyang ulap. Kaya napapansin yung mga thunderstorms padaan-daan lamang. At yung isang napakalakas na bagyo na binabalita na yon, nagbibigay ng alarm sa ating bansa. Hindi po ito magla-landfall. So, wala po itong directang effect sa ating bansa, but mag-enhance po ito indirectly ng habagat simula Agosto 5 hanggang Agis. So, ito yung maghihikayat ng habagat. So, kailangan natin ito, lalo na sa Luzon. Kulang po ang ulan sa dams. And then sa mga farmlands, alam natin meron tayong Super El Nino, yung pinaka-peak niya na yung September, October hanggang first quarter of 2027. So, kailangan natin ito. At tandaan niyo kapag mayroon El Nino, La Nina, sa panahon ng habagat, hindi yun affected. Okay? Normal pa rin yan. Tulad yung rainfall rate na yun sa, rainfall amounts dito sa Naga, noong July, ay lumampas po ng last year. So, ibig sabihin, bastante pa yung mga ulan na bumabagsak dito sa atin. Although, huli lang yung pagdating, but at least, for the next 2 weeks, meron pa rin tayong mga thunderstorms na inaasahan. Okay, so, that's really life. Ang ating Mother Nature na marunong magbalanse ng mga ulan. For the past 2 years, grabe yung mga ulan natin, grabe yung mga baha because of back-to-back La Nina, although mahina. And ngayon, pupunta tayo sa Super El Nino. After that, balik na naman sa La Nina. It's just the ups and downs of the weather and climate conditions ng ating bansa. And then we are having itong mga back-to-back na mga bagyo pag panahon ng typhoon season. So, kailangan natin mag-adapt, okay? Maging resilient dahil it's our frequent visitor in past generations until the next generation. So, hindi natin maalis yan. We are living on a tropical climate. Ang Pilipinas nasa may Western Pacific na kung saan talagang binibisita dito mga weather systems nito. So, as of this time, ito po yung fast animation ng bagyo sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, February 9. So, unahin natin itong si low pressure 94W at mukhang mag-develop bilang isang napakaliit na tropical cyclone. Buti hindi masyadong malaki dahil yung kanyang rain bands ay restricted lang dito sa may Philippine Sea. May mga thunderstorms na rin dumadaan po sa Bicol at sa ibang bahagi po ng Luzon, and it will continue for the next 2 to 3 days. Ito na po yung si Super Typhoon Dolphin na ilang beses na po ito nag-eyewall replacement cycle at ngayon medyo lumalaki ng kanyang mata at dinowngrade po siya from a Super Typhoon na yun na major typhoon na lang po siya. Yung winds niya nasa 220 kph pa rin. But ang good news nito, hindi po ito papasok ng Philippine Area of Responsibility sa latest tracking na yun. Just north, mga 100 kilometers north of the Philippine Area of Responsibility. So kanyang tracking niyan sa forecast, ganito ang gagalawin niya. Dadaan sa Bonin Islands and then diretso po dito sa may Ryukyu. Nandito siya by August 6 or 7. So, depende sa speed niya. And then, magla-landfall yan dito sa may Eastern China. So, dito po siya last magla-landfall. And then, pagdaan niya dito, expect na natin, mag-enhance po yung tinatawag nating southwest monsoon. So, magdodrow dito ng moisture dito sa lugar ng Pilipinas. Magiging mas maulan sa may western sections. Alam natin, pag panahon ng habagat, talagang maulan yan. Kapag may bagyong dumaan po dito. And ito po yung latest from Pag-asa doon sa LPA 94W. So nakikita ninyo nasa 595 kilometers po siya as of 3 p.m. east of Infanta Quezon, 14.3, 127.2. Kaya itong mga areas po ng Luzon, kasama po Metro Manila, Bicol Region, ay magkakaranas po ng maulap na papawirin na may mga scattered rains and thunderstorms. So dahil po yan sa LPA, so may mga possible pagbabaha,
mga landslides, sa mga flood-prone areas kapag may mga cloudburst at may mga magkrabing thunderstorms na dala nitong LPA. Rest of the country, magiging partly sunny to cloudy. May mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms pa rin, lalo po sa Mindanao. So, yan po ang kaganapan ng ating panahon sa mga oras na ito. At ito yung latest sa track ng JDWC sa low pressure 94W mula sa polarwx.com. So, nakita niyo westward pa rin generally ang kanyang pagkilos. At ito po yung ating zoom in satellite image mula sa windy at nakita niyo yung ulap dito ng LPA ay medyo kumakapal na naman. So dito sa Bicol, we expect on and off rainfall. May mga on and off squalls, subasco, yung mga titawag nating biglaan ng pag-ulan ng hangin. And then hihinto na naman. And yung mga cloudburst, so common yan. Lalo po itong mga localized thunderstorms na naka-embed po dito sa may trough ni LPA 94W. So yan po si LPA 94W. Binabantay natin baka maging isang midget or very small tropical depression or tropical storm. Kasi yan pinapakita ng European model. Except yung American model, walang pinapakita. Tropical wave lang siya o mahinang LPA. At ito naman po ang pinaka-latest sa ating forecast mula sa ECMWF. Ito lang na medyo may clear picture na magde-develop daw. Itong si LPA 94W. So bukas ng linggo ng hapon, ito po si LPA nandito na po sa may north of Bicol region. And then mukhang magiging depression. Napakaliit na circulation lang siya. Nakita nyo dito. At ito naman po si Dolphin, malayong malayo sa ating bansa. And then by Monday, ito pong system nito mag-stall po dito o quasi-stationary east of Aurora. And then baka maging tropical storm but pakatili lamang. So tingnan natin ang mga developments for the next 48 hours. And then simula na rin yung habagat dito sa may Western Pacific. Kita ninyo. And then by Tuesday, August 4, pagdaan niya sa Bonin Islands, ayan na po si Typhoon Dolphin. Kapag nag-intensify pa ito back to super typhoon, anything is likely na pwede mangyari yan. And then ito yung si LPA 94W, mukhang magiging tropical storm. Sa mga test po yan, August 4, and then yun po yung habagat. Then by August 5, magkakaroon ng influence po ang sirkulasyon itong si Dolphin sa sirkulasyon ni 94W. Kaya ang kanyang movement ay gagalaw po siya patungo po sa east. Okay? And then sasabay po yung tinatawag nating habagat dito sa area na ito. So magkakaroon po tayo ng on and off rainfall sa western sections ng ating bansa. Lalo po sa may Mindoro, Palawan, Western Visayas, at sa western sections ng Gitna at Timog Luzon. Dito sa Bicol, inaasahan pa rin natin may mga pabugso-bugsong ulan, thunderstorms, but mostly sa hapon o gabi, umaga, pwedeng sumili pag araw, hanggang tanghali. So the usual weather conditions na yung panahon ng tag-ulan. So ito yung remnants ni LPA 94W being absorbed na po nitong si Bagyong Dolphin sa darating pong Agosto 5, Wednesday. 4 days from now. But again, ang probability niya nasa 50-50. So we are going to observe this. And then sa August 6, yan na, absorb na yung sirkulasyon ni 94W at purely habagat na lang po ang mga ka-afekto sa ating bansa indirectly. At pasalamat natin mabilis ang takbo nito kasi kung mag-stationary yan, tuloy-tuloy yung ulan ng habagat sa ating kapuluan. So yan ang forecast mula sa ECMWF. Ang American model o GFS walang pinapakita. Kita nyo low pressure lang. Medyo napakahinang LPA. So yan po ang forecast sa American model. How about yung Google DeepMind, yung AI ng Google? Yan po siya. Itong si LPA 94W mukhang tatawid ng higit na at Hilagang Luzon. Pagdating sa Lingayen Gulf, mag-i-stall, stationary. Then August 5, babalik at ma-absorb po sa sirkulasyon nitong si Dolphin. So, yan ang take ng Google DeepMind. So, hindi natin alam kung maging totoo po yung forecast nito. Kaya binabantayan natin closely itong si LPA 94W. And if maging depression po ito, bibigyan po ito local in pag-asa as Luis. So, any moment, within the next 24 hours, mabantayan natin ito.
At kung maging TD po ito, mag-i-issue rin tayo ng mga warnings, updates sa ating Facebook page, Mike, Mr. Typhoon, Padua. At also dito sa ating YouTube channel. Ito yung deterministic model trucks ng lahat ng Asian, lahat ng models, global models. At yan po, ECMWF, Icon, DeepMind, AIFS, and Best Truck. Ito po yung truck ng JTWC. So nakita nyo dito yung ECMWF. Dito po yung galaw niya. Yan po. Okay. Dahil palitan natin ito. So, yan yung ECMWF. Stationary siya. Then, babalik siya dito dahil ma-absorb ng circulation ni Typhoon Dolphin. And then, ito naman po yung track ng Google DeepMind. Tatawid ng Luzon. Stationary dito sa may west of Luzon. Then, gaganyan siya. So, iyan po ang mga senaryo ng mga computer models. Konti pa lamang. And then, ito naman po yung ulan. So, halos sa araw-araw, may mga ulan po tayo sa Visayas, Mimaropa at Luzon dahil po dito sa LPA 94W. Bastante po ito. Yung mga ulan ay pwede mapuno yung mga dams natin, which is a good relief, lalo na pa mga farmlands ng mga farmers. So, kailangan talaga itong ulan na ito. So, yan po. Pagdating ng August 5, absorb na po yan ng rain bands or outer rain bands nitong si Bagyong Dolphin. And then yan po yung habagat. Patuloy po yan for the next 1 week. Okay, so yan. I-extend natin hanggang August 8, 9, 10. Yan yung habagat sa may western sections ng ating bansa. So, it will cause floodings, landslides. Ayan po ang mga cons pagdating sa mga ganitong meron tayong habagat na pag may bagyo. And then, kita ninyo, meron pang isang system dito na mag-form. Yan po. So, hanggang middle of August, baka may mga multiple tropical cyclones pwede mag-form na maghihikayat po ng habagat sa ating bansa. So, hopefully, hindi naman po kalakasan para hindi po masyadong affected tayo ng mga baha dahil dito sa mga tropical cyclones, lalo na pupunta tayo sa wet phase ng Madden-Julian Oscillation. So, ito po yung weather system. Ito yung 52 up to 100 millimeters na ulan sa may kalagitnaan ng karagatan, east of Luzon. And then, sa Sunday, mag-approach po siya sa may Aurora, tapos Northern Quezon. And then, by Monday, yan, pwede may maulan dito ng 50 to more than 100 millimeters sa may Isabela, Aurora, Cagayan Valley. So, kailangan nilang maulan na ito at dito rin po sa iba't ibang bahagi po ng Luzon, including Metro Manila. Sa Bicol, may maulan din po. And then, by Tuesday, babalik na itong kaulapan o mga ulan na dala ng low pressure 94W papunta sa bagyo dito, si bagyong, yung zoom out natin, ayan po, Bagyong Dolphin. So, nakikita ninyo, sa August 4-5, maglalaho na yung circulation ni 94W and then yung habagat ay magpe-persist sa iba't ibang bahagi po ng kanluran Luzon sa ating bansa habang papunta ito si Dolphin dito sa may Eastern China. So, yan ang forecast for the next 7 days. So, expect natin magdala kayo ng payong, kapote, dahil dyan po ang habagat for the next 1 to 2 weeks. And yan, binipray natin na maging bastante po ang mga dams dahil po kailangan natin ito dahil pagdating ng last quarter of 2026 hanggang first quarter of 2027, yan na po yung pinaka-peak ng sinasabi nilang Super El Nino or in English, Super Boy. Okay? Sana naman hindi po grabe ang drought na pwedeng idala nitong Super El Nino dahil pwedeng kulang ang mga ulan natin. Okay, so yan po ang latest natin sa rainfall accumulation forecast. So sa ating forecast dito sa bagyong si Dolphin, focus tayo ng attention kay Dolphin. So yan po siya. Lumaki yung mata niya, galing sa maliit. So nagpalit ng eye wall, natapos na. So tingnan natin kung mag-intensify. Kasi dito sa latest track ng Joint Typhoon Warning Center, mukhang unti-unti na po siyang hihina hanggang bago siya dumating ng Okinawa. Yung hangin niya na yun na 220 kph pagdating sa may Okinawa, bagsak sa 165 o category 2. So category 4 po siya na yun.
So yan po ang mangyayari. Dadaan po siya malapit sa Iwoto at Bonin Islands sa darating pong August 4 or Tuesday. So medyo matagal pa po ito. But ang tracking niya ay mukhang sa labas ng Philippine Air Responsibility. Pag pumasok, bibigyan po ito ng local name. Kung mauna si 94W, yun magiging Luis. So yung susunod ay yung letter M. Okay? So ito yung Tropical Cyclone Dolphin at nakita nyo lahat ng Asian agencies including Japan, Beijing, Taiwan, Korea, US. So lahat sila nag-agree. Pupunta siya dito sa may Okinawa. At mapapansin ninyo, ang Philippine Air Responsibility ay banda dito para makita nyo kung saan ang power line. So ito yung power line. So dito sa power line ay kitang-kita na talaga ninyo na yung bagyo ay nasa labas. So pag nasa labas yan, hindi po yan papasok ng, hindi ito magkakaroon ng local name kasi nasa labas. Pag pumasok ng power, bigyan ng local name po yan. So what if kung yung truck niya dito si dumaan, so bibigyan ng local name. Okay, but indirectly mag-i-enhance po ito ng southwest monsoon, magbibigay ng mga malalakas na ulan dito po sa ating bansa kasi ganyan yan. Ang nangyayari niyan, ganyan yung storm, nandito yung bagyo. So, magkikayat po yan ng habagat. Parang number 9. Yung buntot ng number 9, yan po yung habagat. So, ganyan ang gagawin itong si Dolphin na yung August 5 to 8, 9. So, yan po ang situation. Lahat ng model trucks ay nagpapakita po dito na itong bagyong ito ay papunta talaga sa Okinawa. Wala siyang recurvature or mag-recurve o tatama sa Japan. Ang lahat ay nagpo-point dito sa Okinawa at Eastern China for the next 5 to 7 days. Okay? So, yan po ang situation nitong si Dolphin. Ito yung forecast wind models at pinapakita dito na unti-unti na siyang hina. Dahil mataas yung latitude niya, medyo lumalamig na yung temperatura ng dagat. And then, may tinatawag pa tayo upwelling. So, yan po ang makakatulong sa panghina nitong bagyong ito. Although may isang model dito, yung ECM2, na lalakas pa siya sa almost super typhoon and then hina, then lalakas ulit. Ito yung cycle ng I will replacement cycle. So, kung patuloy yan, hina at lalakas, hina, lalakas. So, ganyan po siya. But the way it looks now sa mga wind models, mukhang hina siya. But we'll wait and see. Okay? So, ito naman po yung wave forecast sa mga mangisda nagtatanong for the next 3 days. Okay pa naman. But pagdating ni Miyerkules, yan na po yung mga alon at swells. Dala na itong si Typhoon Dolphin. Pwedeng umabot po ng up to 4 meters in wave heights. Dito sa West Philippine Sea, tataas rin po up to 3 meters dahil po sa pag-ibayo ng hanging habagat. So yan po, lalo na po sa Thursday, August 6, 7, and 8, talagang grabe yung alon. Kita nyo dito, 3-4 meters dito sa may West Philippine Sea, up to almost 5 meters in wave height. So ito na po yung paghikayat ng hanging habagat. Dahil po, sabay po sa wet phase ng modern oscillation. So, naasahan natin ito. So, yan po ang forecast mula sa mga wave heights at swells. Galing po ito sa ECMWF at windy.com. Dito po sa central waters ng ating bansa ay mukhang malalaki pa rin. Moderate to rough. So, mapanganib po sa mga maliliit at malalaking sakyang pangdagat. So, that will be next week hanggang next weekend. Now, sa modern general oscillation, nandito tayo na yun sa circle. So, pag lumayo sa circle, ibig sabihin, tumataas o above average yung mga rainfall. So, dito, between August 5, 6, 7, 8, 9 hanggang 13, nandito sa Western Pacific, nandito ang Pilipinas. So, nakikita ninyo, kakaroon tayo ng pagtaas ng mga pag-ulan. Ang makakatulong po itong MJO na wet phase sa more rainfall sa ating kapuluan. So, yan po ang pinapakita. So, we expect also multiple tropical cyclone formation hanggang second week of August because of the new wet phase ng modern Julian oscillation.
So yan muna po ang pinaka-latest natin sa bagyong si Dolphin at itong si LPA94W na mukhang gusto rin maging ganap na bagyo. So although maliit siya, bulilit. Okay? So we will let you know in the coming days. At we'll try to be back bukas kung mag-develop. Kung hindi, sa Monday for another update. Si Mike Mr. Typhoon Padua. Maraming salamat po sa pagpanood ninyo sa aking channel. At God bless po sa inyong lahat.